sari-saring bulaklak at traction sa isang farm sa Pusurubio, Pangasinan. Ating pasyalan sa report. Sinong hindi mabibighani sa ganda ng tanawin sa flower farm na matatagpuan sa Barangay Inbalbalatong, Pusurubio, Pangasinan? Baka ito nang hanap niyong perfect date place for Valentine's Day. Hindi lang sunflower and daisies ang makikita rito, kundi maging ang kilalang bulaklak sa bansang Taiwan na celosias, in pinkish, reddish, and yellow color. In full bloom din ang mga bulaklak ngayong buwan ng mga puso. Perfect po para sa mga magkasintahan at perfect place din po para makahanap din po yung mga single natin dyan na magkaroon sila ng date. May nakalaan din umanong site for selfie and groupie. Pero pakiusap ng management, kasabay ng pagbisita sa lugar, ang kooperasyon pa rin para mapanatili ang ganda ng flower farm. Patok na pasyala ng Wonder Flower Garden sa isang parke sa Tuguegarao City, Cagayan. Ang flower garden ay gawa sa inflatable factory na gumagawa ng mga larger-than-life rainbow of blooms na mga bulaklak at kabute. Pinakamataas ang The Main Flower World na may 4.2 meters na mga bulaklak at iba pang flower elements. Patok din ang Fantasy Flower World na may 3.2 meters na mga bulaklak na kulay puti at ang Mushroom World na gawa sa iba't ibang kulay. Bukas ang parke hanggang Mayo, lalo na sa mga bisita na nais magpakuha ng larawan. Joan Punsoy, One North Central Luzon.